Nagsimula akong magduda nang may makapa akong kulani sa liig ko at gabi-gabi na lang ay nagigising ako na basang-basa ako ng pawis o meron na akong night sweats. Dati kasi, akala ko konektado lang sa Crohn's disease ko o kaya sa thyroid problem yung pagpapalpitate ko, mabilis mapagod, mabilis magkapasa. Pero nung hindi na nawawala yung kulani sa liig ko ng ilang buwan na, namamaga pa rin siya, ay nagduda na ako at nagpatingin na ako sa doktor dalawang doktor ang nalapitan ko at yun nga pagkatapos ng mga test ay lumabas na positive ako sa thyroid cancer. Hi, ako po si Grace Gorobao, isang rehistradong nurse dyan sa Pilipinas at kasalukuyang naglalakad ng aking mga papel para maging rehistradong nurse dito rin sa Canada. Ito po ang aking thyroid cancer history na ibabahagi sa inyo. Panoorin niyo po hanggang dulo para malaman kung ano ba ang pinagdaanan ng aking thyroid cancer, kung ano ba ang pinagsimula ng aking thyroid cancer, ano ang aking mga pinagdaanang gamutan, ano ang posibleng dahilan ng aking thyroid cancer at ano ang mga kasalukuyang remedy na ginagawa ko para maiwasan ng bumalik ang aking thyroid cancer. Ang thyroid glands ay matatagpuan sa ibabang parte ng ating leeg. Ito ay hugis paro-paro at ito ay importante para sa ating metabolism, growth and development, Importante din ito para sa ating muscles, lungs, sa ating puso at sa reproductive function, lalo na sa mga babae dahil tayo ay nagkakaroon ng menstruation at tayo ay nanganganak. Ang thyroid problems o thyroid cancer ay common sa ating mga babae, lalo na sa mga umiidad ng babae. Pero kahit sino naman ay pwedeng tamaan ng sakit ng ito common lang siguro ito sa ating mga babae dahil nagbabago-bago ang ating hormones dala ng ating menstruation at panganganak. College pa lang ako ay may nararamdaman na akong hindi maganda. Nandoon na yung ang hirap kong makakonsentrate sa aking pag-aaral at medyo pagorin na rin ako. Kumpara naman noong ako ay high school pa, talagang malakas ang aking memorya at Malakas din ang konsentrasyon ko sa aking pag-aaral, katunayan ng mga awards at medals na natanggap ko noong ako ay graduate sa high school. Pagkatapos, noong third year college na ako, dahil medyo mas mataas na level na yung stress doon, doon ko na mas naramdaman yung mas naging pagurin pa ako at uh, mas naging antukin ako. Kaya nagpakonsulta na ako ng doktor noon at yun nga, refer ako sa isang endocrinologist kung saan tiningnan yung blood levels ko ng aking thyroid hormones. At doon nga, nakita na mayroon akong hypothyroidism. Kaya binigyan ako ng reseta at ininom ko yun hanggang mag 4 year college na ako. Medyo nagpa-fluctuate nga yung aking blood hormones hanggang sa umabot sa naging hyperthyroidism naman ito. Nagsisiso na yung aking thyroid hormones, college pa lang ako. Naalala ko nung nagre-review ako ng board exam para sa aming nursing, Pang parang nasa pangalawang palapag or pangatlong palapag yung aming review center at sa unang palapag pa lang ako ng hagdan na tumataas, ay nagpapalpitate na ako at hinihingal na ako. Wala naman kasi'ng elevator doon. Buti na lang kahit hindi na ako makapag-concentrate at nahihirapan ako mag-focus sa aking pag ay nakapasa naman ako sa board exam ng nursing sa awa ng Diyos. Pagkatapos kong graduate, ay nagtrabaho ako ng isang taon doon sa Maynila. Tandaman ko na parang lumalaki yung thyroid ko na parang siyang nagiging goiter. Kasi pag itinaas ko yung leeg ko, nakikita ko na may bukol na yung thyroid ko dito. Kaya natakot naman ako kasi nga nag-a-apply ako noon na magtrabaho bilang nurse sa Saudi Arabia. Kaso sa sobrang gahol din ng budget, walang sa pera, hindi na ako pumunta doon sa endocrinologist ko at naghanap na lang ako ng ibang natural na remedy para lumiit yung leeg ko at saka dinaan ko na lang sa matinding dasal talaga. Sa awal ng Diyos, lumiit naman yung bukol sa thyroid ko at nakapasa naman ako doon sa medical. Hindi naman na-detect -na yung namamaga akong thyroid nung paalis na ako papunta sa Saudi Arabia. Tatlong taon din akong nagtrabaho bilang nurse sa Saudi Arabia. At doon, medyo nabawasan yung pagiging paguring ko at hindi na rin ako masyadong nagpapalpitate dala na rin siguro kasi nakakakain ako kahit pa paano ng sapat at masusustansyang pagkain. Kasi nga nung college, nagtitipid kasi budgeted lang yung pera. Kaya siguro ganun din. Pagkatapos ay lumipat naman ako dito sa Canada. Nakahanap ako ng trabaho bilang isang live-in caregiver. Pagkatapos ng kontrata ko sa Saudi Arabia ay nakalipat naman ako dito sa Canada at nakapagtrabaho bilang isang live-in caregiver. Pero pagkatapos lang ng dalawang taon, ay kasawi ang palad na diagnose naman ako ng isang sakit sa bituka na tinatawag na Crohn's disease. Ang Crohn's disease po ay isa sa uri ng inflammatory bowel disorder kung saan namamaga ang ating bituka. Sumasakit ang tiyan ko at dumudugo yung bituka ko lalo na pag may kinakain ako or may nakain ako na hindi kasundo ng sakit ko. Binigyan naman ako ng reseta ng aking doktor na gastroenterologist pero may mga side effects din akong nararamdaman tulad nga nung pananakit ng aking kasukasuan at saka medyo matamala yung aking katawan. Kilang buwan lang nung umiinom na ako nung gamot ng para sa aking Crohn's disease, yun nga parang bumabalik yung mga sintomas ng problema ko sa aking thyroid kasama na doon yung pagpapalpitik, yung pagiging pagurin, yung pagiging antukin. Konting magjogging lang ako, konting maglakad-lakad lang ako ng medyo madistansyang lugar. Napapagod na ako at hinihingal at kailangan akong tumulog para lang mabawi yung aking lakas. Konting mag -ma lang ako ng sahig, nabapagod ako. Tapos madali din akong magkapasa. Konting mauntog lang yung braso ko o yung hita ko o anong parte ng katawan ko. Aasahan ko na yan kinabukasan ay meron na akong pasa akala ko normal lang yun na side effect ng aking gamot at dala na rin ng aking karamdaman. Pero nang isang beses na chinek ko yung leeg ko, may nakapa ako na lymph nodes. Kasi medyo kita na rin nga or medyo visible na yung namamagang lymph node dito sa aking leeg. So medyo natakot ako noon pero sabi ko baka may infection lang ako na pinaglalabanan sa katawan dahil na nga ng aking Crohn's disease at baka nga ako kasi flu season ganun. So hindi ko siya, binaliwala ko siya. Pero makalipas ang ilang buwan, hindi pa rin nawawala or hindi pa rin lumiliit yung kulani ko sa leeg. Kaya medyo nagduda na ako at nagpa-check up ako sa doktor. Kaso, yung unang doktor na pinuntahan ko, parang brenash off niya lang. Sabi niya, wala lang yan, kulani lang yan. Check niya lang niya, kinapakapa niya lang yung leeg ko. Sabi niya, mawawala din yan pagkatagalan. Kaso, ang problema, mga siguro tatlo o limang buwan na yun ang nakakalipas. Hindi pa rin lumiliit yung kulani ko. Ganun pa rin yung size niya, medyo lumaki lang ng konti. Pero hindi nga siya lumiliit. Kaya nagpa-second opinion ako sa doktor. Nung magpa-second opinion ako sa doktor, mabuti na lang at ginawa ko yun. Two heads are better than one talaga. Kaya kayo po, kung may nararamdaman kayo at nagpa-check up na kayo sa unang doktor at medyo hindi pa rin kayo kampante at nagdududa pa rin kayo, ay magpa-second opinion po kayo. Nung nagpa-second opinion ako, mabuti na lang at medyo maagap yung doktor na yun. Sinend niya ako ng para sa blood test, para sa ultrasound. At uh, ang palad, nung lumabas yung mga result noon, ay nakita na may mga abnormalities doon sa results. Kaya inulit at binayopsi na yung aking kulane hanggang sa binayopsi rin yung aking uh, thyroid gland. At yung resulta nga ay cancerous na yung aking thyroid gland na kumalat na sa aking mga kulane pagkatapos lang ng dalawang buwan na ako ay may diagnose na may thyroid cancer, ay naoperahan ako sa leeg at tinanggal nga yung aking thyroid gland at saka itong kulani na namamaga at saka yung iba pang mga kulani na apektado na ng cancer. Kaya yung hiwa sa aking leeg ay mula dito hanggang dito, ear to ear siya. Malaki yung kanyang hiwa. Usually naman kasi, di ba, pag meron tayong ubo o sipon or meron tayong infection, yung kulani natin or yung lymph nodes natin, lalo na sa leeg natin, ay medyo namamaga siya at lumalaki. Pero pag nawala naman yung infection natin, tapos na yung ubo o sipon natin, ay kusa naman siyang lumiliit at bumabalik siya sa normal niyang size. Pero yung akin, yung kulani sa leeg ko, hindi siya lumiliit. Paunti-unti siyang lumalaki at uh, ilang buwan na ay nandoon pa rin siya. Nung maoperahan ako, halos isang linggo akong namalagi sa hospital kasi nga hindi magbalance yung calcium level ko. At pagkatapos naman ay apat na buwan akong naghintay para sa aking radioactive iodine pill. So ito po ay isang liquid na iinumin at bawal ang sino man na makalapit sa akin ng halos tatlo o limang araw ata yun. Kaya nandito lang ako sa kwarto ko, nakakulong at hinahatidan lang ako ng pagkain. Pati yung higaan ko at yung punda ng unan ko ay dapat nakabalot siya sa plastic at yung mga basura ko ay dapat dobling silyado. Nung maoperahan ako ay hindi ako halos makasigaw or hindi ako makalakas ng boses. Tapos mabilis na rin ako mamaos. Kahit hanggang ngayon, pag medyo matagal na ako nagsasalita, ay namamaos pa rin ako. Naglalagas din yung buhok ko, lalo na pagbago akong panganak. Lamigin yung pa ako, pero hindi naman ako makatolerate ng mainit na temperatura. Para akong hihimatayin pag sobrang init naman ng panahon. Noon nga sa Saudi Arabia, mas mainit pa, pero kayang-kaya ko yung temperatura. Irritable din ako, paminsan-minsan at may mga araw na may brain fog ako or hindi ako makapag-isip ng malinaw kahit masimpleng bagay na pagdidesisyonan ay hindi ako makapagdesisyon agad. Simula nang maoperahan ako ay naging masyadong maingat na ako sa aking sarili at sa aking kalusugan. Kaya ako nga laging sinasabi na prevention is better than cure. Kasi nga, ang isang bagay, hanggat kaya mong agapan, ay agapan mo na. Kasi mas mahirap na kung tataray mo na lang nalunasan o magahanap ka ng paraan para ito ay magamot. Kasi minsan nga, wala ng gamot, ba? Diba? Kaya palagi na ako nagre-research ng mga bagay na ikagaganda ng aking katawan at ng mga bagay na makatutulong para hindi na bumalik yung aking thyroid cancer at yung problema ko sa aking katawan. Ilan sa mga ginagamit ko ay ang dandelion tea, ang guyabano tea, yung bayabas at yung balat ng bayabas, ginagawa ko ding tsaa. Nandun na yung umiinom ako ng barley, lalo na yung nag uh, ako ng fresh fruits and vegetables. Umiinom na rin ako palagi ng probiotics. Gumagamit din ako ng malunggay powder at saka turmeric powder. At marami pa akong iba na terenay na yung mga produkto kasi kung kahit ano na lang na ibigay sa akin or kahit ano na lang na ikwento sa akin ng mga kaibigan ko o kakilala na, oh, try mo to, maganda to. Binibili ko naman at saka tinatry ko. Yung iba, hiyang ako, yung iba hindi. Yung iba, wala na lang sigurong budget or walang supply, kaya tinigil ko na yung pag-iinom. Pero sa ngayon, yung mga nabanggit ko, yun pa rin po ang ginagamit ko na sa kasalukuyan. Wala naman pong eksaktong dahilan kung bakit nagkakaroon ng thyroid cancer ang isang tao. Pero may mga tinatawag na risk factor na pag meron ka nito ay posible, hindi naman all the time pero posible lang na mauwi sa thyroid cancer ang iyong sakit. Tulad ko, meron na akong family history. Kasi yung nanay ko nagamot din siya noon ng hypothyroidism. Stress ako naman po kasi, simula noong tumutong ako ng college, kahit hanggang ngayon ay mataas yung level ng aking stress. Sa college kasi talagang stressful yung pag-aaral. Nagsusunog ka ng kilay, nagpupuyat ka, kasama na dun yung ibang mga personal na problema mo din sa buhay. Hanggang ngayon naman, meron akong stress. Pero nasa tao na lang siguro yan din, kung paano natin ihahandle ng maayos yung stress natin nang hindi tayo maapektuhan ng sobra nutrition. Pag kulang ka po sa iodine, malamang ay magkaroon ka ng problema sa thyroid. Pero hindi hindi rin naman maganda kung masobrahan ka nito. Isa po sa tinitingnan ko ding dahilan ay Noong college pa ako at noong hindi pa masyadong may pera at pambili ng pagkain, medyo nagkulang din pa ako ng sustansya sa katawan kaya hindi rin balance yung nutrition na nakukuha ng katawan ko. Kaya siguro nagkaroon ako ng thyroid problem at nauwi na rin nga dito sa thyroid cancer. Puyat. Palagi po kasi akong puyat. Alam nyo naman po pag nag-aaral ka sa college, lalo na po sa nursing, Medyo maraming pag-aaralan, ang daming librong kailangan basahin kaya nag-susunog uh, po tayo ng kilay. Kaya isa din yung factor, yung pagpupuyat natin at kulang sa tulog. Kahit nga po hanggang ngayon, medyo palagi pa rin akong puyat kasi nga may maliliit na bata pa, kaya hindi rin maiwasan na magpuyat. Radiation exposure. Ito po kasing ating cellphone, yung TV sa bahay, yung microwave, at kung ano-ano pang appliances na pwedeng mag- lalabas ng radiation at na-expose yung ating katawan, kahit po maliit na bahagi lang naman yan ng radiation, syempre araw-araw natin ginagamit at na-expose tayo, naiipon din yan at lumalaki ang epekto sa katawan natin. Pero mas delikado po dito ay yung mga taong nagtatrabaho talaga sa isang trabaho na halimbawa kung ikaw ay x-ray technician, may tendency na ay expose ka sa mataas na radiation. So medyo delikado po ang ganoong trabaho at yun ay isang risk factor na magkaroon ng thyroid cancer. Sigarilyo. Hindi naman ako naninigarilyo pero nung dumating kasi ako dito sa Canada at ako ay nakatira sa bahay ng aking employer, sila po kasi ay naninigarilyo sa loob ng bahay, doon sa lumang bahay kasi dito, ito, bagong bahay na to, hindi na sila dito nan naninigarilyo sa loob ng bahay. Doon na lang sa garahe kaya iwas na, wala nang amoy ng sigarilyo at hindi mo na maaamoy dito sa palibot. Pero doon po sa lumang bahay, halos tatlong taon din po ako doon tatlong taon din kami na nakatira doon at naninigarilyo sila sa loob ng bahay. Hindi naman direkta na naaamoy ko yung usok pero kalat pa rin yung amoy sa loob ng bahay at syempre may epekto pa rin yun sa aking kalusugan. Marami po kasi tayong dapat na isaalang-alang, marami akong dapat na isaalang-alang, kaya hindi naman ako agad-agad umalis doon sa aking trabaho, kahit alam ko na medyo delikado nga na nai-expose ako sa sigarilyo. Alam niya naman po, syempre kailangan nating magtrabaho at hindi naman po ganoon kadaling makahanap ng ibang employer dito at mahirap din na magkaroon ng papel dito kung palipat-lipat ka ng employer. So tiniis ko na lang nung time na yun. Pero sabi ko nga sa sarili ko, kasi naoperahan na ako, baka soon aalis na ako sa kanila. Buti na lang at lumipat naman sila dito sa bagong bahay at tinigilan na nila yung paninigarilyo sa loob ng bahay. At sila naman po ay napakababait na mga tao. Itinuring na nila akong isang pamilya. Pitong taon na nang ako ay maoperahan at hanggang ngayon po ay taon-taon Nagpapa-blood test pa rin ako at minomonitor pa rin ng doktor ko yung aking thyroglobulin levels. At awa ng Diyos ay binayayaan pa naman ako ng tatlong malulusog na anak kasi po nung mga panahon na yon ay wala pa akong anak nang ako ay maoperahan at natakot din ako na baka hindi ako magkaanak kasi nga ang thyroid natin, ang thyroid glands natin ay importante sa ating reproductive system lalo na sa mga babae. Pero tiwala lang po at dasal at kung ipagkakaloob po ni Lord, kung yan naman po ay willing ni Lord, ay ibibigyan naman po yan sa atin. At hanggang ngayon, patuloy pa rin po ako nagre-research at gumagamit ng mga natural way at mga natural remedy na alam ko na makakatulong sa aking katawan para malabanan na hindi na bumalik yung aking cancer at ma pa yung aking immunity. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay nakatulong ito para sa may mga problema sa thyroid at saka kung nagre-research po kayo tungkol sa sakit na ito. Please subscribe to my YouTube channel na Practically Grace and follow me sa aking Facebook page na Practically Grace para po uh, sa mga updates na videos at more health and lifestyle practical tips.